Oh, mga katuski. Uy, ulan man. Maglimpyo mo ito eh. Maglimpyo mo sa pagibot. Ito ninyo, mga katuski. Agay. Maghilap mo ito sa ubos. Eh, grabe yung lipo na. Tinay ha. Tinay. Tinay. Subot ko na kayo. Morning hiluan ulit. So baliwin niyo mga katuski. Ini nga sayo nga kahaponon among libihan ni namuang among libihan ni mang palibot sa among balay. Okay, ang hiluan ni buwan ang lapasan kay sagot kayo. Okay, kaya ulit init pa. Huwag ang panahon. Huwag na kayo ang panahon. Hindi kayo ang video katuski. Wala. Wala ito kabang. Eh, bukannya kayak begitu gimana?
Ano siya magtusi, binunga. Sabi nga kahoy, binunga. Ang tagkupin dahon. Kasi gani. Yung kuha ni sila karon. Yung baga ni sila karon. Okay, kumok na ito.
Kung saan niyo? Kanino ka nito? Kana. Ha? Wala. Ayaw, isayang na. Kasi lang kuan. Bitas. Ini terus sih. Oo na. Ito oh. Ini kalau mana mau ada bu. Kuan eh. Mau tahu lucu nak. Ya, nani lucu abang. Oh. Oh. Wah. Pero nga. Kuan nga. Ito yung tanong ano yan. Kita kan lamok dia eh. Tanong mana? Ha? Lucia matusuknya. Lucia kan terpaksa sa karni ba? Lucia. Nih. Para sa karni. Lampasan sa dagat.
Daon? Ha? Ay, kami. Yan. Ano to? Kay ko na. Hindi na siya wala, padakon. Ano po po? Awan. Awan mo ito sih. Dapat ta. Okay, kan. Ya. Dengan merah tiga mau ikut. Oke. Ya. Pero wala na bokong sa baka. Kapayat. Bunga na po.
kaya to. Dili oh. Yung ari sa akin. Ito naman din eh. Kaya matrasan mo. Kaya ito matrasan. Dili oh. Narko. La. Kaya ito sa kitugas daw eh. Ano sila? Kumanigi. Ano? Kumanigi pa. Tanaw ko sa itong kahoy. Tugas man na. Kansuay. Kanila isa kalog. Pero ano? Ha? Wala isa ka ano. Ano? Ano yan? Putbo na. Kaya nga? Wala isa. Na. Dili oh. Ito ba? Sugod. Wala na. Dili oh. Mabaw. Panggatong. Ito na oh. Ito. Ano, wala na naman sa ano. Salbutan. Sambot. Meron na ano. Kaman. Ano bang salbut ya? Wala mo ka ng salbutan. Sinala ko nang nagtakop na ano. Diri ito. Ito na to.
na. Waktu. Ano ka nalupong ka dito? Ya? Ano ka nalupong ka dito? Saan ka ini? Kuya, di na ihalas, di na magpuski. Sa buho ba? Hindi ka ngayon sa lubog kayo. Basta, bubukin ito. Hawa dia, hawa kayak gitu. Transmisi santai. Ini katus kayo, singa niya ni.
Si tawag niyo ni sa inyo mga kapatid. O kani. Napaakan sa misis. Kani oh. Sakit mo na siya maak. Mura ba tagi pasuan na ni. Paakan siya. Palayo siya palayo. Ako yung mag-awal yung magtusi kaya kabutas ko. Lamang tuski kaya bungkag ng balay. Ilang balay gini eh. No, ilang balay ng bungkag. Nah, lihat. Bungkaga. Sige. Pindot na. Hindi na bang tuskyo. Awan, awan. Murag kaulan naman mga tusi. Dak sami. Dak sami kay liksik man. Sima sa cellphone ba. So, salamat kayo magtuski sa inyong pag uban ka na mo. Kung kinimangga, wala na mo putla kay sayang man. Mahal na siya bunga magka-harvest. So sige magkatuski kay wala na. Bye bye. God bless sa inyong tanan. O salamat sa makanunayon ninyong kapagsubaybay sa akong mga vlog. Kutob, salamat. Bye bye. God bless sa inyong tanan.